Pinoy Bus Driver TV. Ayan, kasi comprang bola yan. Kasi tawag sa mga katiga. Ano lang, kumalawa, patok. Nasa mga 14 kilometers yan, comprang bulan. Pero dito, kaparehas lang yan. Layo. Katamatang Pati, bulan San Jacinto, Bigo Pusit. Yan, wala ka naman nga San Jacinto. Gawin na Pambot. Pagka Pero Bigo Pusit, alas 10. Ano ba man? 1 pero ko lang pala. Ito yung barangay Malikoy. Pwede, wala nang kami dito. Ginising pala ako ng partner. Mego Flores. Bagong kampiyon. Umuwi sila ng kampiyon dahil gusto sa kanila. Gusto kayo sa kanila. Sana maabangan mo lang tayo ng kumpa. Bigyan ka na isang balot na umpa. Sa Sabado naman, doon sa amin, sa Baybay. Sa Barangay Gangas, Baybay City. Nag-cleans nga si Kapitan eh. Eh, dahil kita gawa. Sabi ko, baka may biyaya mo na. Dito na tayo sa Sisag. Mahol, Palusong. Bumaba ng kanan, bumaba ng kaliwa. Mahol, tapos Palusong, tapos bumaba ng kaliwa, bumaba ng kanan. Kapag sa dito, magtong na, may kamusin. Pagkarapos ng bumaba ng kanan, kaliwa, Palusong, Mahol. Kuwarta marcha tayo, may kumusip kuwarta. Kaya man. Kaya mo. Masyado paliko yan. Buksin na eh. Palikong pahon, may kumusip. Yan. May di Migo kumusip. Kaya na sportan yung sila.
Dati, maninilasira tayo dito eh. Oo, kita na to. Pinangapit kayo na. Pinangapit ako. Pinangapit dati. Hindi pa ito pinagsanap. Hindi niya kaya dito bumira ng kwarta kinta. Kaya bumababa na sa kinta, lalo mo palasok. Sisaga dito. Sisaga ng kaliwa kanan. Ay, Tapos yung tubig. sa 2066 galing Davao kami kumusta. Shout out sa mga taga-ultrapas. Si Martinez Michael, taga Barangay Patang Patay City. Warna yung kung sila. Dari tersira ko dito. Ayan, dito ang tagos pala dyan. Oo, yan, dyan. Oo, magalit-galit dyan. Ha? Galit-galit din yan dyan. Parang mataas yan eh. Okay, dyan. Ayan, may offset ang matinding kumaya dito. Dito pa sa entrada mismo yung Oo. mataas na yun. Pag dumulas ka dyan, ulog ka dyan. Mataas doon. Yan, Yung ganyan, diversion ganyan. sa kabila. Oo, yung diversion sa kabila. Ayan, ang diversion nito, magpunta ka na yan. Surgaw. Siargao. Eh, may kasi tayo diversion. Magpunta ka, Surgaw. Surgaw. Joke lang. Ah, ah. Ay, Maiwan. Kukuna ng terminal. Ha? Kukuna lang sila ng terminal. Sila ba? Taga dyan. Ay, sila, kukuha din sila. Ilan ba yung taga natin? Ha? Dalawa. Ah, dalawa yung isa yung bayat? Kasama ni Ika, taga Piporisan. Oo. Si Caloro, Mundo. Siya yung taga Tacubano. Ako, team na. Taga Tacubano, yung taga Damo. Hindi, dito ko ba yan? Nakalon.
Ha? Talon. Sa? Talon. Hindi yung isa ba? Yung taga-jam. BTM itong matalo. BTM yung matalo. Ano, kukuha ba tayo ng ano dito? Hindi na. Ba tayo? Ha? Ba tayo? Yung... Oo, ba tayo? Yung anong tawag doon? Yung... Ito? Tapos ko naman lang yung wallet ko dyan sa sapatos. Yung kita ka. Yan. Tatlo. Isa. Tatlo. Lima. 31. 31. Kita namin, nakakaalam ko siya. Yes, power bank po. 8 seater din. Opo, basagin yung cellphone ha. Oo, para sa Power bank, 8 seater. Opo, cellphone basagin. May power bank. Oh. Nakablog. Oo, nakablog. Power bank ko yan, sir. Dito yan. Kasi, mali naman kasi ang ano doon. Sabi ko, balik ka na kasi sa ginagawa ko. Sabi ko, Oo, sunod. Eric Gobernador. Mr. Pagkakamitos. Lynn Damas. Jong Rautingo. Crispin Ponce. Power bank, 8 seater. Brady Bueno. Virus Limong Kalimutan. Chris Baxen. kasi nag-i-edit, sabi ko nga, Mark Ramis. Si Mr. Keith. wala na tayo. Leonard Keith. Camilo Kinit Saludar. Danik Amalos. Kung hindi lang ako, kaya sabi ko sa akin, kung hindi lang daw, Antonio Francis. ako nang pumasok ko na sa akin. Kursi Kaya Amorado. naman sana ako nang magbalikan kami. Hindi, ano ko magbalikan lang. Ng Maplag. Kaya ko parang Liti. Ang tagatinda ng bibingka. Si Mr. Wayne Bugsit. Si Mr. Ramel Bluraldi. Si Broto Moro. Si Mr. Kiko Ritzi Pagya. Seryo. Isal pa ay tagang mo. Ang ganito. Dali ka tugat. Ako mo kang tulog. Junel Bubulok, Junel Bubulok. Martin Gonzales. Dixon One Lap. Yung sinalang. Nagkaano sila ni Jojo ngayon? Nagkasutlo. Nagtuboy sila, nagkaano ng sila. Sila naman yung kapatid. Ako, susunod pa rin sa ano, alam ko yun. Kasi sinabi ka sa dito sa ano. Ano, sila naman. Yung mga pamangkin ko, una-una, hindi ko pwede pabayaan yan sa inyo. Ako pamangkin ko yan.
Ikaw parang decision ko nung nila. Decision ko nila. Sabi niya. Ano yun? Ano yun? Sabi ko yun, mga bata. Okay, sa oras namin kung sit. Ano na tayo? Mayroon ko ng gold trans sa likuran natin. Ha? Gold trans. TV? Gold trans. Malapit na tayo sa ating tambayan. Tambayan na Bilyara. Alas 8 ng umaga, Bikupsit. Sa Huwebes. Dedicated kasi Atuloy pa rin tayo sa barangay, papunta ang Pasig City. Di ba tayo sinasama sa bilang? Ha? Di ba tayo sinasama sa bilang? Bakit? Kasama na yung guys sa sinabi ko. Ay, di pa nga. Dito na. Ayan na, Bikupsit. Dito na. Oh, wala na pala siya dito. Pasok ano na. May pasok ko lang daw. Pero sabi ko, diretso ka muna dyan. Hindi, dyan tayo. Hindi tayo. Oo, dito na tayo. Alas 10 na tayo. Hindi, sir, Spanyos. Oh. Oh, tara, mag-billiard muna kayo. Alas 10 pa tayo. Dito tayo. Pasayro, may kupos ito. Mga Waray tsaka Bisaya. Ayan o. Shout out sa mga pasayro natin, may kupos ito. Waray-waray group. Mga Waray group tsaka Bisaya group. Masin. Tsaka Masin. Puno tayo may kupuksit. Kaya hindi na sira ang ating biyahe kay puno man. Kupuksit na tayong. Ito may kupuksit. Tayo na lang naiwan. Nauna na yung mga ormok. Ormok. Dabaw. Pero meron pang isang padabaw yata. Makasabay natin siguro ngayon. Alas 10.